What's up mga ka-exorize? This is Papa Sep TV and for today's video, pag-uusapan natin is kung paano nga ba mag-fully paid kay Ggives. At after natin mag-fully paid, pwede pa ba tayong umutang dito or humiram kay Ggives, no? So yun ang pag-uusapan natin ngayon. O bago ang lahat, intro muna tayo para mukhang pro. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Nandito na nga tayo guys sa GCASH application natin sa dashboard, no? So, click lang natin dyan si Borrow, no? So, click natin si Borrow. After nyo maklik si Borrow, guys, is makikita nyo dyan si Ggives, no? So, click lang natin dyan si Ggives. At dito nga guys, makikita natin ang per month natin ang babayaran is 888.37. Yan yung per month natin. Pero ang gagawin natin guys is babayaran natin ang buo, no? Yung Ggives na nahiram natin. No? So, click lang natin dyan yung amount na 888.37. Tapos, click natin tong pay Ggives, no? So, click lang natin yan at mapupunta tayo dito guys. Yan. So, ilalagay natin yung full amount na natitirang utang natin kay Ggives. O ang natitirang amount is 2,665.11. Yung natitirang utang natin kay Ggives, no? So, babayaran natin yan. At ilalagay na nga natin yung amount dyan sa baba, no? So, after nyo mailagay yung amount, guys, is click next nyo lang. After ma-click next, guys, is mapupunta kayo dito, no? So, click natin tong blue sa baba, yung pay. At antayin lang natin guys, naglo-loading siya. At eto na nga guys, yung resibo, no? So, nakapagbayad na tayo kay Ggives. Na-pull na natin yung utang natin kay Ggives, no? So, nandito na nga guys, pupunta tayo sa dashboard at wala na tayong natira sa pera natin. Is 4 pesos na lang ang natitira. At click lang ulit natin guys si Borrow, no? Kung pwede pa ulit mag-utang kay Ggives, no? So, click natin si Borrow. And after Borrow guys, is click Ggives, no? So, click natin Ggives na yan. So, ang sabi nga dito, no? So, available daw to guys sa pre-qualification, no? So, yung qualified kay Ggives na mag-apply. So, nagbayad na nga tayo ng full, no? Tapos, sabihin dito is hindi daw tayo qualified, no? Pero subukan natin. So, click OK nyo lang. So, click nyo OK guys. Nandito na nga, no? So, nakalagay dito is how to unlock Ggives, no? Kailangan, guys, is, fully verified ka, tapos 21 years old pataas, and then, Filipino citizen, tapos may valid ID, tapos may verified email, no? Tapos, ginagamit yung GCASH, no? So, lagi naman ginagamit yung GCASH, guys. So, yung G-score natin is biglang bumaba, no? Kaya siguro hindi natin ma-avail ulit yung Ggives, no? Kasi nag-ups and down kasi yung natin, G-score natin, no? So, grabing binaba ng G-score natin. Although, lagi naman natin ginagamit yung GCash, no? So, di ko alam kung bakit nangyari. Nakapag-avail tayo ng Ggives, pero ngayon nag-fully paid tayo. Ngayon, hindi na. Dapat hindi na ako nag-fully paid, no? Sayang yung natin. Pero okay na din para wala tayong isipin, no? So, yun lang guys. At syempre, kung nagustuhan itong video na to, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you and God bless.